Trabasa ngayon. Iwan ko na naman po yung cellphone ko doon. Ayan. Ito po yung inalis na po nilang ano, fake, fake na grass doon sa garden. Hirap talaga. Parang trabaho ng lalaki talagang trabaho ko. Sa magandang umaga ulit. Sana suportahan niyo ulit si Miss Binding Ilocano. Maraming salamat po.
kumusta kayo? Ay, ako. Tatanay ko natin sila kung pamuhi mo. Kanang ka naging kinutin sa Raida. Ang mga mulo. Medya paras. So, mga araw nga, naniiman na yun sa aran tong. Ang mga araw nga mga ito, di may sa din sa aran. Ipagpagano man ni Dalia nga, yung pagkakano nila nga, tiplet ko man ko 6 kanon. Aw mo ibagbagada. Katapusan ko nito ng kanong bumaba. Agir-gir naman yung kanong kung kunala ko kanon, adan yung muni, gir-gir ito isang ko. Yung parang ilang di ko ko. Yung ko amin kami, napampanok kami tayo nga, na amin nga may nandito'y balay ni Mr. Gavin. Yung papagkan, lalaki di ka naman, yung nagito'y grass nga, pike. Nika dating galo sa Saudi Diliman. Ang amin nag-disenyo nila na nagsudi dala to, nag-travel Diliman tingan man. Tunudin din gana November 8 sublina. Susuray ag agkwada mo travel dano 10 sa. Tapos tin mo ni dili mag travel sa mo ni Surayda ag sudi ka na ti January December to. Kasi naman yung tinda kanya, nagado, papatrabaho na kanya, tinda. Ganun, kung pa, jarupa na. Pagkadil pa yung pinangalang Pilipinas-Steam kanya. Takto ko na lang, hindi kaya, ibibigyan kanya. Bato, tikuan ito, kanain kami nga, binangain ito. Kung ko na taga Barbe, baka umulit natin, umang napamang kami pabisiti di Cardinan. Batang tawag awang nga talaga. Oh. Jay na kanan jay nagpamakain kan dito lang nan. Ayan meeting sa Mr. Gabi lang nan. Saka sa event play ta ang buka sa YouTube channel ko. Adin sin mo man kandik ENT WhatsApp ko man kandik ko ito ENT ko ta ko may sige na akong tiwas ta tamam kasi ang Jai. Di mana mo nakakuha dyan, di kayo pagbaga? Ay, sa pala ko mo. Kaya na nga yung manong mo. Hindi sila tumutukol sa tricycle. Hindi dan anong datang tricycle, ang porport ang katang lang sumangkot. Ipag-vibe kita. Napana nagagaling tiwa ko na iyag ko di. Kaya pinagpag na, magandang pinatang ko pada gabi na mga pinday. Umuuras ko. Sino pa? Sino
isa. Oo. Why? Mm. Mm. Sir. Oo. Oo. So, wala. Ay, so, agad kagat man kanya kung kung pinapagsin. Nung sumagpata ka kung ni mama na. Apa na ni mama na sumagpata. Hmm. Dahil, dito ko, dito ko. Hmm. Rain, wala na. Hindi iPhone na ito niya. Nakakulit din, kinaamo ko lalaki ah. Ang dakagarami ti problema. Hmm. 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 Teka. Apa yang kang ako nga di open gininan na akin na ako nga di ko pa. Teka naman sa mga part. Bigla na kailangan na. Daman, dati ko pa naman napatungtong nila ako sa buwan pa mga Salam di ko ni Maymay. Pagpunta mo din yan ni
Kaya ngayon mama niya, Arbe. Good. Wait. Wait. Supaya bas. Ago. Uwi na, makaumang. Ano ibagat kini mama na, ibagat ko ni mama na. Awanin ko ko na. Aramitin mong amin ba? So kanya na, pati dyan. Uwi. Sobra. Sobra, sobra. Okay, para besin na pakarami naman. Nakakuha. Ginagana yung account na ni mama na ni Arbe? Sure, hindi. Hindi ginagana na namin dyan. Nakakonect ka kanya. Sure, hindi. Ni mama ni Arbe. Rapid na. Bukulat ka ng mura din din na pasok ka ng kagbilang chatat kita mabalik pa ba? Ang kag-chatat ko lang mabalik. Amasin. May na. Iba ka amin ni inan ko kita handang mabalik ng puta ko. Komplikado mo talaga ko. Kasi siyempre dati anak na kita magpo ko. Kaya kaya na ako. Apay manutiko ayan. Itiko dito tinatay. Ano? Anta ko. Dito yard ko rin nung masado lang ako talang ni Dito. Isa tuti konton sa tanong tuti ko tanan ko. Dito. Ang usaran ni Jal yun. Basta ka bakit akan babang lang. Ang mga ko na nalalo nga agpot ko. Wala pinag-chat naman. Sino?
Bibigat na i-delivery. Len, delivery na lang. Bibigat i-delivery. Diba doon mo banay? Diba doon? يلا طب شكله عند الماما يلا Mabigat naman. Mabigat naman yung intindi naman. Wala akong magagatan dito yung nagluto-luto pa kasi. Tapi madidita sa amo tayo. Tapi madidita sa amo tayo kung mang kasalamat na dito di... Ha? Wait. Wait. Ang pinahalang din siya naku ko naman. Awan yung pinangangan sa ako kung saan ba. Niya, di po ko? Di po ko? Basta ang ka... Dingin, ang tatsa sa utin natin. Kaya tayo is, pangasin mo, pangasin. Ang munay tayo na nito. Pangasin. Okay, isa to din. Miriam. Lin. Nag-arbis. Nag-arbis na gibilap ko. Lin, ako na gibilap ko. Nag-arbis. Lin. Arbis. Lin. Nag-arbis.
مرة بابا هذا بيجي بابا، هذا بيجي بابا، هذا بيجي بابا، خليكي عندي. ليش انت سكر؟ انت اكد مفتك كمان. Atin mufta. Pilih yang matra. Hindi sakal hindi akan mufta. طلعت عليك بني فوق. Hindi natitigot mo. Bahal bakyo sa espada. Eh? هذا أحداث وكذا. أثرت بعضها. فوتت هذا ايه فوتته لجوا. Wala pa wala ko halo kasi lang sa naana. ايه انا بدي شركي خلق. Hindi masadali ano fi shipping. فوتته لجوا. أبوك كنت بشمسة. Lalo, hindi matapig yung taas. ايه بعرف. يا أبوك كنت بشمسة. كيف الشمس عم تطلع. ما في سحاب. Hindi sure hindi.
sigara din haydo. ها mas Inti ba amig late bala hayda do inti kibuhon al laysad na ali, al laysad na ali. Basically, خليه هون eh,
So hanggang dito na lang po. Kasi akit na po ako, may trabaho pa ako sa labas. Sa taas, sorry. So ito naman po si May 17 Ilocana po. Please pakisupport yung naman ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye!